Malilit naman. Lasa lang. Ang gaganda ng talaba. Dami. Lasa dito. Sarap lang. Siyempre, alupihan. Yan ang expert namin pagbubukas ng talaba. Alright. Lasa lang. Ito ba? Ito ba? Mga hipon swahe. Alupihan dagat. Lagat na palos. Tsaka kitang. Tsaka pesa na lapo-lapo. Talaba. Taba lang. Ito kami. Ito po ang expert na pagbubukas ng alupihan dagat. Ganito yan. Pigain na gilid. Pigain lang. Tapos nun, natalo ka pag mataba. Kita lahat. Lasa lang. Taba lang. Siyempre, tanggalin. Sip-sip. Meron pa tayong kamatis. Eba. Sarap. Masarap. Lalo na yung alupihan dagat. Very delicious. Lasa lang. Mahina naman ganyan po, swahe. Maliliit lang. Ayan. Ito lagat. Ito ang pinaka-favorite dito, lagat. Palos. Palos. Palos yan, palos. Ang palos ay il. Yan. Tikman natin. Maliit yung paligrin, malalaki. Tamis. Sarap lang ang. Wala idol to, ha? Ito ba? Ayun, kanin. Nasugatan pa ko.